Ito yun ako. Yes, please. Sit down. Thank you. Neil, I have good news for you. Neil, you know, pag ulang din nag-meeting sa itong presidente, and the good news that I told you is that ikaw ang gidisidihan na mo'y manage ato ang Singapore ad agency. Neil, are you not happy? Actually, sir, I'm flattered, I'm honored. Pero, Luzon. Simple. Neil, dako ni nga opportunity. Imo ni balibaran? Actually, sir, wala pa mag-ipunuan masuway. Layo sa akong pamilya. Luzon kayo na una ako nag-offer na gihatag ninyo na ako. Neil, you have to be practical. This is a big opportunity for you. Don't let it go. Sir, I think I have to talk it over with my wife and my daughter. If they can give me time, I'll discuss it with the family. Neil, gusto kong dawaton ini mo offer. I'll think about it, sir. Sir, yung isang anak ninyo, malaki na. Tapos yung business ninyo, may career. Hindi na talaga kayo mahihirapan, sir. Kaya ko kaya? Sir, sayang yung opportunity. Sa bagay, tama ka. Oh, yun naman pala eh. Sige, muna na ako sa'yo. Pag-iisipan ko muna ito. Bahala ka na rito ha. Sige, sir. Ikaw na magsara. Naraman di ay na. So why problema? But sir, No buts. No ifs. ang ako lang, I feel nga unfair ni para sa akong asawa. But why? I thought okay na. Iyang i-give up ang iyang career, tungkol lang ako. Maluis ako sa akong asawa. Yun ana ang unconditional love, Neil. Pangandam na. Kaya anytime ubiyak ka na padung sa Singapore, Neil. Buwan ako'y pangayon sa Ginoo, Jonks. Nasa akin na ang lahat binigay niya. Pili ko blessed ako siya. Sir, maganda talaga ang nangyari sa mga taong may mabuting ugali. Katulad nyo, ang dami niyong blessings. Mabuti kasi kayo.